There's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know. What's up mga Repa Peeps? Maayong buntag, this is Mervin and welcome again sa akong YouTube channel. So today guys, naami sa Pacific Cebu Resort dito sa Mactan Island. And why lang sa ata panagsa kay busy man itong life karon. And ito ba na akong wife? But duka man, way tulog tarong. So tara, bani ko ninyo, maglibot sa ito sa lugar. And later this afternoon, we'll try the scuba diving din eh. Alright, so ito. Bloopers! Asig do ka suka lagi. Kuha kayo. I mean nga kayo. Alright, sensya kayo duka pa. Hindi ka nakabag. Alright, so di mo sa tabi guys before tayo mag-swimming. Okay, gusto na ako ipakita sa inyo kung isa kayo sa place. This is the kiddie area. Kiddie pool area. Tapos silang pool din sa pambata, no? Nita. Nasabi? Picture sa da? Eh, photographer hobby na sa dani guys. Char. Bali na sa taglang lugar. And nataka lang sa pool area guys. Or lamin na kayo ligo ba. So let's dive in. Guys, okay dito guys. Sulit kayo yung bayan. And maka-relax din siya, hindi. So tara, sabos na. So muna yung lugar guys. Grabe ka, ayos na rin. Alright. Unwind indeed. Still unwind. Relax na lang. Hi guys. Later na sad. Alright guys, going na mi sa restaurant kay gutom naman. O din gutom ka, alas 12 na. Tingkaon na, so naa sila yung lunch buffet dire. Let's see na restaurant dire guys. Ay, tingkaon na sir. Say hi sa mga viewers. Makaon ka kung yan imong view. Samot ka lang imong gikaon.
A few moments later. Nga Babs, wala ka gamahay nga mas gipili nimo ang kaon kaysa tulog. or kaon karon ni tulog na sa sunod. Kaon while tulog. Kaon sa may tulog mo, bilar mo gabi ikot. So balik na mi guys sa mo ang crib diha. Sa amo ang stop ani mo cottage kunuhay. Kaya matulog na. Wala pa may time sa scuba, so chill sa diri. Ay, yes! My God, duka. Kung magkaon, sinyalis sa sakit sa... Alright, see you guys later. Scuba time. Hey guys, going kami karon sa ito sa dive shop. Okay, it's time for some scuba diving. Char. Dili lang infinity pool, no? Narito yung dive shop eh. Wala mo dive kay... Wala mo dive, Babs. Siya maglingo. Shy type. Wala mo dive. Ha? Wala ka mo dive. Si shy. Shy, Babs. What follows is a brief construction montage. So ayan, Riva Peeps, bago lang minhuman sa amuang short training or scuba diving. So, ang ato namin karon sa dagat para matry yun siya underwater. And hangak pero tawa lang. Layo ko dyan yung tulik ka na before na experience sa scuba diving. Tanawa good guys. Ito gusto mo yung kaayon. Trainer. Chuy nga trainer. Talaga ba niya? Pero sige lang. Matulog lang karoon after. Wala mga kaon. Tulog na lang. Tulog na gini. Kabot na din guys sa mga Repa Peeps. Nga nakataas sa mong gigwa, no? Liman baka. Kali lagi tadi pro kapoy na kayo. Alright, so it's scuba time. Hindi namin oh. Bawod kayo. Pero hindi lang. Ha? Hindi na may kwan. Kaya naman, so ready na.
up mga Repa Peeps? And we're back. Gikan mi sa pag-scuba diving. And achievement unlocked. One of my bucket list gonna check na. And I would like to say thank you sa akong lovely nga wife. Kaya sa wakas, iyara yun kong isugtan nga mag-scuba diving. It was a great experience, super enjoy. Anyway guys, not so init ang weather karon kay alas 3 pa man, pero wala siya mga 5:30, landong-landong. And hindi naman kaon na bang, so wala usong hagad. Hindi naman kaon. Pero nag-enjoy ko sa akong scuba diving experience. And hope ang akong next bucket list padungdong sa ta. Natag madayon. Pero murag imposible, pero unta. Oh, wala naguba nang now. Napadungdong na sa taas ng next bucket list. Bitaw maglupad ka sa air, then mag-check ka nakagawa ng bucket list, check. Pero imposible guys. Kaya mo sugot nga mulupad lagi ko. Alright, so chill lang sa tagyapon. Alright mga Repa Peeps, dili na ako tapusan akong vlog. More travel vlogs to come. Alright, thank you guys sa pag-tanaw. Please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. I-hit na po na ang ring bell para updated ka kung ako bagong video nga i-upload. Alright, hangtod sa sunod guys. Chill out. Peace.